Good morning mga moms! So obviously, it's food trip tayo ngayon. Ayan. So kasama natin ang ating mga ingredients. Meron tayong shrimp, meron tayong tahong, pusit, syempre yung ating mga panggisa bawang, sibuyas, and butter, ang oyster, and of course, ang Sprite. Wala nyo kung anong lulutuin natin. Hello mga moms! Ayan, isang napakagandang araw po sa inyong lahat. And for today's video, magaganap ang isang segment ko na ginagawa ko rin before pa to. At tinatawag kong cooking ng ina mo. Yes! Ang cooking ng ina mo. It's a cooking vlog. Luto-luto ang portion. So ngayon, since John Mark Digamon is celebrating his birthday pala. His birthday. Nagpatulong ako kay Britney para lutuin yung ating seafood, buttered shrimp. Buttered shrimp. Seafoods. Na meron siyang hipon, tahong, at saka pusit. Kasi hindi ko to alam lutuin. Hindi ko siya palaging niluluto. So, parang laging tansya-tansya, hula-hula lang. So, magpapaturo tayo sa kanya. Madalas, ulo ka. Madalas ang nagluluto talaga dito ay si Rhea. Alam mo, wala na talaga maayos na vlog dito sa grupo na. Kailangan talaga lagi merong commercial break. So, ayun. Simulan na natin ang pagbubukas ng kalan, syempre. So, okay, eto na. Sisimulan na natin ang pagluluto ng ating butter. Pero bago ang lahat, si Britney po ay kaibigan at kababata mo ba? Hindi po. Kaibigan ko since paglipat niya dun sa barangay namin. Sa Bubuntugan? Oo, 2014, 15 din. Naging close din kami. Okay. So matagal-tagal na rin pala sila magkaibigan. Since nagluluto na rin lang naman tayo, chismis na natin si Melmore. Okay. Anong klaseng kaibigan si Melmore? Kapag normal siya. Yeah, pag normal siya, hindi nakainom. Okay na naman siya, mabait naman siya, tsaka super masiyahin na bata, ganun, kaibigan, parati napapatawa, ganun. Sino mas matanda sa inyo? Siya po, isang taon lang. Isang taon pa Opo. Okay. Paano nagkaroon kayo ng connection? Paano mo nasabi na, ay gusto ko siya dahil Bex din siya? O ganun, kapag may beke kasi doon sa amin, pinapansin namin, hindi namin friend doon kasi sa amin. Parang iniinggit kami doon sa ibang barangay dito sa Sana. Kasi kami, parang pamilyang turi namin sa isa't isa. Close talaga, ganun. Intact, sandali sabi, intact yung samahan nila. Okay. Tapos, since matagal na rin naman kayo, ano yung mga madalas na pinagbabanda yung ni Melmar? Madalas pinagbabanding, noon ay parati kami naglalaro ng volleyball, ganun. Yung sports na Opo. volleyball. Yun ang hilig niya pa rin. Opo, taga-hapon doon kami. Tuwing hapon? Hapon, naglalaro kami ng volleyball. Minsan, naliligo kami sa ilo, ganun. Tagal na ba ng time na nag-away kayo ni Melmar? Merong Away as in away? Ay, hindi. Yung away namin, parang yung nasa bibig lang lumalabas. Walang pisikalan. Pero pagka bukas o mamaya, nawala na sa amin yung Okay. hinanakit. Ano madalas yung pinagtatalunan? Pag magtatalunan kami, yung nakainom lang konti, ganun may. Mga sagutan. Pero sa normal day, hindi naman. Wala naman. Si Melmar din mahilig magluto no? Oh, yes. Parehas kayo. Actually, silang dalawa ni Melmar mahilig magluto. Ayan na. Ninulog na natin yung butter natin, no? So, isang buong butter na mismo yung ilalagay natin para mas malasa tsaka creamy. Nakikita niyo ba mga moms? Para pakita natin sa kanila ng slide. Yan. Talaga? Marami ka na rin na-meet ba na naging boyfriend ni Melmar? I-chismis natin sa Melmar. Dati, meron kami, may isang lalaki siyang bet talaga. Kaya kada gabi, punta kami doon sa bahay nila, nag-iinuman, gano'n. May time na birthday ng lalaki. Kaya pinaghahandaan niya. Ha? Talaga? Dahil super bet talaga niya. Love na love niya. Oo. Kamusta sila noon? Naging sila? Hindi ko alam sa kanilang dalawa kung naging sila pa. Pero paano nung guy? Okay, yung guy, mabait yun. Super mabait. Supportive din pala.
Supportive din naman pala si Fred. Ah, talaga? So hindi mo na nalaman kung nag sila o hindi? Hindi ko alam. Mukhang hindi natin makukuha lahat ng lahat ng impormasyon sa kanya. Mukhang mahigpita pagkakatago. Okay, o simulan na natin ang simulan na natin yung ating paggigisa. So habang nagluluto siya doon ng ating seafoods, ako naman po ay nagpapatuloy ng piniprito ni Marian ng lumpia. Hindi ko maliligo. Huwag na daw. So, ayan. Alam mo, isa to sa mga anak ko. Mahilig talaga ako sa seafoods kasi. Sa mga seafoods. Sa lahat Hindi ng ba hindi ka na sa skin mo? Yung skin mo pang allergy. Ay, sa mga awa ng allergy. Diyos, huwag naman sana. Actually, ang pinaka ko lang, ang hindi ko lang kinakain sa mga seafoods, yung crabs. Isang hirap ko Yeah. Diba? Aminin yung mga moms, comment down below, diba? Pero pagkakain kami Ewan ng ko, itulyukan, Tamad ako talaga. Hindi talaga. Hipon na lang ako. doon kami sa itulyukan, kumakain kami. Yung kinakain ko talaga, kinukuha ko una. Yung crabs at saka shrimp. Talaga? Noon pa mahilig ka na talaga magluto. Oo. Sa Yung mama ko kasi, nagluluto, nagtitinda ng mga ulam. Mhm. So, assistant ako ng mama ko. Talaga? Oo. At saka yung kaibigan ko, yung kaibigan ko dun sa amin, Baklade, nagluluto. So, pag may luto siya, tinatawag niya ako para mag-assist sa kanya. Ako ang tagahiwa ng mga Ingredients. ganun, yung karne, buong karne. Asin baboy pa? Oh, baboy pa, buo. Kami ang magtadtad. Pinamo, no? Nihiwa na. Flower arranger, makeup artist, chef, tapos matador pa, no? Packer pa, diba? All in one, taray. Okay, so ngayon po, ayan na, susunod na natin bawang. Inuna natin yung sibuyas kasi, parehas tayo, ako din inuuna ko yung sibuyas. Sige, bakit ikaw ganun? Matagal kasi ang sibuyas kasi dapat inunahin siya dahil matagal siya tawag doon, maluluto, ganun, ma-fry, masunog, ganun. Parehas tayo kasi ang bawang kapag nasunog na, wala na iba na yung lasa ng food. Oo, mapait na, ganun. Correct. Diba? Akala ko ako lang yung may mga ganun style kasi, no? Actually, napanood ko lang din yan sa isang cooking show. So, okay, so ngayon, unahin natin yung tahong. Love it. Ako naman, sa tahong, gusto ko rin yung baked tahong. And yung in-steam lang. Yung as in like parang pag bumuka na siya, okay na siya. Kasi nandun yung katas, yung sustansya. I love it. Ayoko siya pag sobrang parang sobrang lutong-luto. Ako gusto parang half cook or steam lang will do, masarap. And this tahong is rich in iodine. Diba? And any kind of seafoods. Kapag mayaman sa iodine, good luck sa kidney. Yung maalat kasi. Okay, so ayun na nga. Nag-isa na natin ng bongga-bongga yung ating tahong. So kung makikita ninyo, diba? Na siya, nakabuka na siya ng kaunti. At naigisa na natin, para nasa naman manuot yung bato. Yan, dun sa tahong. So isunod na natin yung ating pusit. So yung ating pusit, kinamay na po yan kasi nga, para mas malasa. Yung water kasi andito eh. Baka masali yung water. Diba? By the way, sa mga nagtatanong, ano yan ha? Hindi ko alam kung ilang kilo yung mga tahong, tsaka basta yung worth 200 pesos, worth 500, yung ating hipon worth 500 yan. So yun, kailangan natin siya mix ng bongga. Ow! Sorry. Ayan. Mas maliwanag ang buhay, mas kita. Ang sarap. Lami. So, kailangan natin na maluto lang din yung puset. Konting luto. Inaw. Ayan, so medyo siya. Luto na yung pusit. At saka ilalagay na natin yung shrimp. Ayan. Yung iba, nililinis talaga yan, tinatanggalan nila ng Itong mga buhok. parang buhok. Pero tayo, since konyo naman tayo,
Ayan, dire-diretso na natin yan dyan. Ayan. That is worth 500 pesos yung ating hipon. Ilang kilo? Kaya magkano bang kilo? Hindi ko lang ano. Basta sabi ko worth 500. Ayan. Then, after that, haluin na natin ulit ba? Ayan, diba? So, alam ko yung iba sa inyo dyan, nagugutom na din. So, ako man, takam na. Abangan natin later. Lami. Lagyan natin ng asin. So, lalagyan na natin ng mga Para yung pampalasa. lasa. Kumapit na. Oo. We are using iodized salt. Basta siya. Hindi naman yan sobrang alat yun. Okay din siya. And, meron din tayong pepper dyan. Mamaya na pag So, mamaya na natin lagyan ng pepper. Huwag po tayo nagmamadali, moms. Ayan, medyo nag-orange na yung ano. Kusa rin siya magsasabaw na. Oo. Sarap. You like it, mga moms? Yan. Shada! Wow! Uy, ang bango! Uy, amoy pa lang yan. Sarap. Yan. So, after natin malagyan ng mga pampalasa na tayo. Paminta. Yan ang mga master chef. Hindi kumukuha ng ng mga tablespoon. So, tansya-tansya. Yan. For sure, may mga moms na makaka-relate dyan sa mga tansya-tansyahan na pagtitimpla natin. Of course, lalagyan din natin siya na ayan, ang ating magic syrup. Ayan. 5 sachet ng magic syrup. Perfect yan. Diba? Ang bango lalo, oy. Maybe dahil doon sa sa paminta na rin. And lalagyan din natin ng ano yan? Sugar. Sugar. Taray. Sarap, para may konting sweet. Diba yung lasa? Ganun. Para at least meron akong babalik-balikan ng mga putahe. Diba? Ito yung maganda, yung pa-assist-assist ka lang sa mga nagluluto, sa mga may ginagawa. Matututunan mo na rin gawin yung mga ginagawa nila. Masarap. Haluin lang natin siya ng haluin. Then, after that, ilalagay na natin yung ating oyster sauce. So, ang oyster sauce po natin ay 12 piraso. Ayan. Charot. Ito yung oyster sauce. Ito ganito. Yung isa malapot. Yung isa medyo malabnaw. So, again mga moms, ang ating paglalagay ng mga panglasa o mga is depende yan sa inyong panlasa. Yan, ayan na pa. Mayroon sinigamon ngayon? Yes. So, ayun na po yung ating final cook. Nakulo na siya. So, everything is okay. So, titikman na lang natin siya later. Thank you so much, Brittany, for assisting me at para sa pagturo sa akin sa luto na ito. Ayan, kain na ng mga moms. It's DJ.